Sa kudain nga ro ti surat, ti pagkasalitaan ni Edgar nga Napoluan, ti dada, ti biyag, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, ta nakasakaya kon ni ti bas nga pagluganak nga umadayo. Kayat kun nga adaywan manunay iti bilang kong impyerno nga lugar. Taado ti kiti nangirumen kanya. Ingkarigatak laing manunay iti naggraduar ti high school nagan-ano sa. Ingkadeng ko na makaraduarak lagi ti high school. Kaya mo ornong ko apagplete. Kat pumanawak ton. Panawak ton na ito nga lugar. Nga nakayanakak, dimakkelak, ngem nairumenak. Maladagak kano iti pumusay dananang kinitatang manunemi ket ikit ko nakabsat da dinanang tinang tagibi nga nagparakil laging gangad danakim. Di makadagas man naranggas di gati kasinsin nga anak ni auntie. Naranggas pa iti asawa na ni uncle. Nabaunda. Matiltil-tilak iti rigat manunemi. Matiltil-tila. Orisan ko kabaylan nga ramida ni paaramid na. Sobra iti kinaulpit da kanya. Agawan da kiti mas asyan nga karuba miyo no naming awa maaramid da. Tawang kalintigan da. Magmagada kiti kanya kag talo ka barok, talo ka. Kalawa mo data nga lugar, na ito nga lugar. Dumteng to da itatata. Tuntak kilak pa. Nagradubarak pa iti high school ko. So, dumteng, di ba nagdenteng, manong name, di ba naggraduar ko ti high school. Nagsagana ako manong name. Manang laki na pagpletek da ito, inusa din naman ti pangipatinggaan, ti dana, ti biyag kanya. Apo, naunag niya dana. Inusa din naman ti pagtungpag. Alam naman pa yung nagsardeng tibas, manong name, ket ada naglugan nga lakay. Gaputa, iti ayan ko tadaan ti bakante, magkatugaw tamang barok. Ano kayo ito tata? As di titawa mo na ito. Ay, di asa naglatad ti tawa. No, damag sanggirak, no, may sugela. Sige tata, mambit lang araw, tarumwaran. Nabang luwala kayo ano? Tadali kita lakay namin agat lakay. Kahit nasa akin, aligdigos na, nagpumada. Ayan. Papanam ka di ba ro? No sa dinot pangipatanggaan kanyak ti dana ti biyak tata. Naunag man di kita balikas mo baro. Ano naga mo? Edgar. Bakit tata? Siyag ni tatam nga Ardo. Tata Ardong? Ardo laeng. Unang kadwan sa anagan ti tao no ka natatakin. At the NG na. So nga Ardong, may pagbagat ti Ardong agad madinatang awag ng Ardong. Ardo ko naman latan, amoy kan ti NG. Alawan tata. Tata Ardong. Ay, Ardo. Dispensaran yung tata no, may kak ti NG. Nabimbita sa amin ti Ardong. NG ay lugar mi baraw. Madi ti Ardong. Ano't Ardong di lugar yun? Ito ada Ardong na. Ada kurkurang na. Ada sursurok na. Agbagtit. Ay, mabalikas na. So ano, daddo makat. Bagay tayo, bing. Ardong, lakay Ardong. Wala na, uyungan na. Dakito lang at ti maardong. Asa dinunga talaga ti papanam. Inistoryak kini Tata Ardo manunemi. Noan niya di kita nagpasar. Kasta. Di awang nga ti makuna nga masnop nga papanam. Awan tata. Magkure ka. Baka no maidtapan ta. Apay tata. Kung inak-i-charge data video mga no aglubat sandali. Matay nga tinaoras.
Tata Ardong agmay maysa. Pero kaya't mo ang kinagyan kan sa Jabalay. Diyan siguro at talaga may tinsidong ko, ito nangitundaan kang katida na tibiyan. Ano mabaling ang trabaho sa dyan, tata? Kinagbangkag. Dalawat ibang bangkagak. Ano trabaho kami na yan, hindi. Nagtagibalay. Tata? At nalain ka nga kagluto ah. Ang damit, amok. Hanapit yung trabaho, maglaba, magdalos, agaywan. Damat ko talo nga baboy nga tarakin ni ikit ko, siyak ti bubugbog, siyak ti agalalat kanin. Ito napadasab ti nagtarakin di baboy, no? Basta, nga ti pagpakpakan mo, binugbog tata. Native ka baboy. At mabalin na tumatig, agtarakin ti baboy sa jay. No kayat mo, dumati mabalin nga maala nga kulkulasi. Amon ti kulkulasi. Diyan mo, tata. Kulkulasi, tiyempot tutudo, tag maala nga kulkulasi na siya, imas kumabugbog. Dumpari, tay ngalog, kalunay, tay kwantong, nagijay. Anang arte alalami, di nga adot sa bang amin dyan, may tata, so nga, bugbugo ak di lambaan. Nasta yung lambaan, kadumay na kamayat na. Ikam ti feeds, tuyo. Ando nga yung experience mo. No kayat mo balok, anggar, idiyakan balay nga gyan, tapos takadwa. Imanhugutak nga rot manong nemi, kat syempre, nagtaros kami, tigagangay lang nga balay. Bakit ang tilikod? Iti ado nga mulak na eh. Kagur katakurkuran naman na kita manok ta, pumarti taman ta, pasarabuang ka man, titinulang ang native nga manok. Puno ka tulo, no? Ikaw na. Sinong ngerti, nagpakan, hindi yung kayo. Pugok kita. Katayib mo sa, karadurat high school. Katayib ko mo karadurat ko high school dati. Apo ko yun. Kung nakarot ka ko na kita, no saan nga kayat, o no saan nga kabaylan, di kita rakil mo, mang pabasakin ka, siya ako yung pabasakin ka. Tsak mayuro na. Kahit yung sawan, no kayot ko tagbasa, pagbasahin lang. Nagagit ka lagi di. Po nagsaya atin, tinangituruan kanyak, tida na tibiyan. Yung baglaki din na dimteng ka, tatardong. Ardo laing hangar daw. Ibabayok di pa nung tulong ko ka. Kahit kailang magkatawain, tata. Nakasaysayaat kayo, tata. Po nakasaysayaat ni Apo Diyos tinasayaat. Taintunda na ka, tinasayat nga da natibyan. Nagkalugan ti divorce. Bagam ti problema mo kita, inala ka. Nanatangin tata. Kaya't kung nasingpet ka, nagagat ka, diyak kaya't nga sikat ti pakirubuan. Mga nagbisyo kanto, uminong kanto ti arak, kag sigarilyo, kag sugal. Tata, ikarik ka na kayo. Diyak pinaramanan ti pamatig ti may isang ama. Kahit kung da kayon ti amak, da kayo pa yung ti lulok. Kayak kanila una yun ta. Una ta apo ko yun, kasadar ko. Alalala, tatardong lata. Ardo ko naklalo. Nagsaya atin, nakunak tinakam kumaan. Nakasayasayat na po Diyos. Tasak ba hindi nga nagplano ak manong name ang nagtalaw ang karkararag ko, Diyos ko, itong dadak kuma, itinasyat ada na tibiyang. Kat nasarakak ni Tata Ardong, Tata Ardong, manong name. Timulong ak narod, iti trabaho na nagbangkag sibukag mula, nagpakanti ba manok, aging gagimatang kami manong name, itinitib nga upat nga baboy, kalbasan nga nakapalakdar kam ti ubong kadeta. Mapanak agala manong nemi, iti mabugbog, may kan iti tuyo. Malaw kam piti feeds, tap nalalisto ka nang dumakil ko na ni Lord. Manong nemi, ti apo ko na nga ni Alan. Pasaremat umay. Kapita ka, sino ka?
Edgar dinagan na. Nakalugan aktibos. Kaya nagkapot yung amyanan. Kita awang papanan na so inalat dito. Abong kaning kaya natagbasa. Kaya Diyosawin, lolo. Pagbasahin nyo. O sa inyong kapkapin, ano? Kaya ko na. Sino ko mga arti magbasa? Kaya mading agbasa. Magbasa ko ng garod. Kaya nasiyat Nasiyat mga garod ta. Adda ni Edgar. Kaya diso ti pakakaritam nagbasa ka man. Kanawin ka muna ka nagkuyo ka na. Kaya wala. Binilang kayo nagkapsat. Di nasiyat launay. Ngem. Wala, nilulo. Mahilig tingem. O may kamit mo ka tumulong dito. Diyak kahit isat. O kas kin Edgar. Ada tarakin ng upat nga netib ng manok. Manok? Baboy ko na yun, lolo. Ay, mga baboy ko na ko ba? Kung may ka matulog daw saan ka nga tumulong hanggang pagbasahin. Kasi tadua kayo pagbasahin. Saan ka tumulong dito, pakalan ng karati pagbasayaw. Laman. Muhimutin lolo nga ako. Diyan naroon ko na kita. Babaw nga rin. Hindi mo kaya tagbasahan. Mapipagbasahin yung artisa yung kapkapinan, no? Wala ta tumulong. Bale, panakatandan nanday ko. Dati na, baboy nga, upat nga baboy. May katulat na nupuunan mi, sabihin pagguduan, paglakwa mi, di yada. No kaya't mo tagtrabaho, maraw. Agtrabaho, no kaya't mo atakwarta na, agtrabaho ka. Di amok, ini manong naimikit awan ti problema. Agsipod ta na itulungan, iti napintas na danatibiyat. Ngem ti makadakas man. Kagkagawuro nak niyalan. Agim imon kanyak. Nga dito ti kapo na manong naming iti may sang aldaw, manong nakiktutak laingin iti sa edan na. Hey! Gabat! Apay nga gabat ko na. Kitoy, nagagabat ka lang ito. Siga ka din di may ranot pagmamanungan ni Lolo. Agtrabaho ko mo ta. Dahil kwartang editid na nga pagbasak kat pa. Panakatandan ko. Talaw ng lolo. Talaw ka. Sublikat ng kapam. Tanusan. Tatako sa mapasama kay ka. Imbagag dahil tama ng nemi kinilo. Anya! Kasta di baga na yung alan. Wan lolo. Apay ka nung nga pagbasahin da. Apay ka nung igasgastusan da. Apay ka nung nga siya tibayran rano ti pagbabanugad nyo. Imbagag mo kuha nga pagbabanugak mo. Agub-ubrak mo. Saan kaya ka nung nga panawan. At ako nung dakis ang pasama kanya. Nagloko na yun. Makita ko lang. Tok-tok tulo lang. Manong nemi. Ora lang dadwa. Talo ng said kanya. Hey! Edgar! Apay manin. Alan. Awan mat ka mo kabasol ko ha. Ano naman? Bakit ka nagtanaw ka? Apay da ka pa lang. Ha? Kakala, bugbugin tayo. Manong nimi agtarayak ko man sinaidak mo. Datan? Hala, sarapak ka sa apak ko. Hoy! Tala kayo! Ano ko nyo? Hoy! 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 Ada na nga nawa katakwada manong naming nag-agara ako. Dadarat kimigim ko manong naming. Apay ba? Kapay, nabasol mo. Awan tata. Ni Alan, papapanawan na. Pinakayat nga. Agyanak ni Lolo Ardo. Nagloko na ito yun. Lagay ka nga rin ito maagasan sa sukat mo. Kaya po. Pagmanta nakita kayo. Hindi makasangbay ako nito balay mano. Napasabak ka nga. Ha? Tata. Ni Taapo Kuyo. Kada duwa ka kadwa na. Sinadak. Magtada na kakita nga nanganawa katakwada. Yung talagang ipay-payso na. Pimanawa kiti lugar mi. Nga paka aram-ramanak ti ulpit. Pagdangdangaran kanyak ti ulitig ko. Nasawa ni anting kakapsat ti datang. Kinuha na di ka nakasinsin ko kit bugbugbugan na kit. Ita, oras sa doon nga danap papanak adalat na magbugbug kanyak. Uno nayanakak ka ditap no mairuruman lata oras sa doon tayang ko lolo. Tata? Ba, tasaan ito nga maulit?
No, dyan, tuman ibaga kinamana. Manipod mo't idiin manunemi sinardeng andakon. Hindi kinasarita ni Lolo manunemi ti ama ni Alan. Nagbasak, first year, second year, third year, manunemi. Hindi mamamok, ti may nga babae. Hindi mapanak gumatang, itinas kinanggatang, dito store. Gumatang pa na ding. Ding. Monotomo ka din. Bale, 17, 18, 19. 19 ko na, third year college sak. Ay, siga dati adat tayan da Tata Ardo. Siga gayang. Siyak na Edgar. Siyak man ni Alma. Tapi kaya sama nga dati ng sikat, agbat ba ito, agbat banda rito yung store. Sang-sangpit ko lang, yung kapit Manila. Malinagkel. Owen. Kahit ko dito yung probinsya, ito yan daddy. So nga, ada store ni auntie, so nga sa tagwang banday. Ano gatang yung tayo? Edgar? Soy. Soy ken suka. Ayan. Sagbo may sa botelya. Apa yan? Alat lutwem. Agadubuak. Alat dubuem. Agadubuak. Tiyan dubuem. Nangripasak man natin mula mi kini Lolo. Ay, kini Tata Ardo nga. Balangig. Ato pa yung mula yung balangig? Ato. Itay nagimaritan mi. Gimatang ni Lolo jay tiyanda. Talukar-kar jay nagimaritan mi. Isot intukit mi. Idan, nagapapit kami na. Libre ka. Balangig mi. Humayag tuman sa jay. Nabintas ka na sa jay. Kapag mulmulaan nyo. Wala. May tunumigat. May buras. Dumawatak to. Kito na. Basta si ka. Alma. Libre. Awala kita gungit. Arman ka. Di ba nagbasbasa ka pa lang? Kawan. Sikat inspirasyon ko ito pa nagbasa. Kaya nito nagradwara, kaya nito trabaho, maupabisinak to. Sikat ito tagbaling asawa. Loko. Dakadan, asawa sigo doon. Imay nga peso iti kabigatan na manong nemi. Tada, anda na pintas ng balasang nga sa ili. Umay ka nung tumawat iti si Denda. Ay, sige ni Alma nga ganyan da kwa. Uwant na ta. Kaanak-anak antikison. Dito ada tiyangkina. Ni training. Uwant na ta. Imay nga rin ni Edgar gimatang iti kalmang ito. Tumawat si Denda na. Ay lagit Anat kayat mo kita mabalimot bumuras. Nakadadugaya mo na eh. Hindi nga banda mabalin na mulaan ay burasin sa jay. Itong bigat kumapay lang kahit isot umay na kita komersyante. Nagpindas kayo nito yan yun ata. Kaya nagagit kayo. Nagagit ba ni Edgar? Imbagtada ni Edgar. Diyak kumakabay lang tikas ito kaaduna awan na Edgar. Nagrikat tagsibog. Sumaglagay mga maskulado ka. Edgar, agkarga ka ti danom ng sibog. Puna. Isot pagbiyagan. Maglagi din ta dituyak nga indakdak ti dana ti biyag. Kat na maamu ka. Kita nyo man dada na eh. Agaro, magbasbasa pa lang. Palitan nyo man. Ikasan nung sumbatan ka, kalbasan na, mapasamak ka lata, basikugak. Di hanggang makapagbasa. Malata, makapagbasak lata. Di makadakis mano. Kaya di mapangkopasya rin ni Suna. Iti may sangarabi, ada imun unang imsya. Ada talo manunemi nakabantay iti ruangan, wano sangot ti balayda. Hindi makita. Hey! Edgar, paano? Mapangko mapasya rin ni Alma. Ada na kaunan. Ni Alan. Namadang nagsasalita. So nakabantay kami dito, taparita min sa sinuman ti umayong pasyar kang kuwana. Sabi ko, maparita na.
Kahit mo kadiman ng timabog. Hamuri-ribalanan ni Alan. Ang mga naglaga sa mga pasamakin ka. Oo na yung sige, baliw ko itong arti o pumasyal. Ngayon kabigatan naman nung name imay ni Alan. Sa anak hindi nga napan nagbasa ka po bakasyon. Awan idi ni Tata Ardo manong name tadda napan naginatang iji ili. Hoy! Edgar! Sige gaya malan. Kadwa man na di bodyguard mo. Kaya na. Kanya nga tanong, may mesa ka. Maputing ka ala. Ano ka magkuputing no? Kaya naman ti bagik. Takdakalitan di bagik. Ngumidi damo ta kabukbukan. May sa lang ang danog ko kada kayo kung matulit kayo. Kasi makita mo na, biskinak. Madamat panagsuksukay ko. Anda ikam ko pagsukay. Baka sikat sukayan. Naturid ka. Anyaman ti ba kayo? Dagda taong nagtatrabaho, dakay ito kang pag-isturbo. Kahit ko lang ibagakain ka. Nano anyaman ti panggap mo kini Alma. Sa mong itultuloy. Kahit nakangata ni Alma. Nobya kon. Imposible. Laglag ti babaya mayat keng kaalan. Sika, nga di mo gubra? Sika nga balog? Sika nga amunat uminom ti ara? Kahit naka ni Alma? Laglaglawan ni Alma no kahit naka... Ano ka? Bakit ba? Karibungbugan nyo. Bungbugan nyo. Padasin nyo, padasin nyo. Padasin nyo. Damat buneng manong nimitas ti... Padasin nyo! Dakas ti mong bugbugbukan niya kini. Dakas tatagtagpan ako ngayon! Wala, paulit taraydan ko na. Sakit ti rumen dyan. Ha? Dakay pa mismo ti teritoryo. Ginakilalain kayo. Alawin. Sa dain nagtumanin. Nung saan nagtung paabak ka na kayo. Saan nakapaati ko na kayo. Naruwama ko na may rumen. Diya kong nagtultulo. Diya kong kahit nagtultulo yung may rumen na. Inbaga kinilolo ni Tata Ardo iti sumangpet. Diya, rumaod na pa dito. Nagturadan. Inbaga, takas taon ni Tarida lolo. Hindi maalak bunong. Kamat ko kada-kada. Tama ito mo ka na tumagbat. Pihida ka talaga, tagbatag-batag kita. Titurid naman namin nga umay. Kaya mo mga adakad to yung naggawa. Adala tagamit mo to yung mabalim mong imarmar katakwada. Marmam na ito talaga, agbalbari na diyang ala na yun. Kita tumad ngayon naganak yung kuwan, baybayan na lang ta. Di na mong isuro. Nalikat ng isuro, tikas dihayin na ta. Tangke na talaga at ulo na. Nandiyan kayo diya, pakaisar-sarakan na naganak yung kuwan. Pinashare ko ni Alma Manonimity may sa kanabi awan na ranak. I love you, Alma. Kung gayam, peso ka din nga rinuot ka, daanan kinagkakadwa na. Marmar mo ka na tiba nung tayo. Kung kunata ka, mabalinda ka kanong i-report. Isot i-report ko din sa dati may rimaot. Kaya ngayon lang, marmar ko tiba nung tapno, marami danda. Palawlawan na ka di ka, bugbugad mo na. Datang oras ti pagbutbut nga kay. Ang mga natatakas ka namin danda ka. Kahit launan ni alan na aklo na ko. Ngamdiyak kayat ko na. Ipakita mo pa nagbalbali mo. Nagtrabaho ka, agsingsingpet ka, barbaring maayat ka ko na. Kitam ni Edgar, agbasbasa, agtrabaho. Sanakit ko na. Sukayat mo, gabat, di mo nagkapkapuan ng lugar. Hanggang dito, sa di naman tinagkapuan na anyaman ti kasasad na naigapat man dito. Yung dito man nangiturungan ti danan ti biyak. Kaya ko na. Nagilis ko. Nagyaman natin pa ng sakit mo kanya, Alma. Panang sakit meaning, ipatpatek na.
Edgar, agbasa ka pa eh. Agraduar ka pa eh. Kaya dumakapag-graduar kan, tadad trabaho, itultulo naman talat mang tultulong ganyan tataardo, kagmulat natin, taraken, didingwen, baka maaklod kan doon. Yung, no graduar ka, baka subli kan to di lugar yun, no? Tsak kaya ating nasublian na dyan lugar. Malagip ko lang, di pa nakairumen ko. Sige, baka mat no, Danubia mi dyan eh. Awan, karaduar ko lang ti high school, di talawak sa dyan. Idi naidakdakak, iti da ito nga danatibiyag. Ngayon sakbay nga nagturpusak manon nemi imay ni Alma dito'y balay. Umay dumawat manen manong nemi tinateng. Naira na idi ngawan ni Tata Ardo manong nemi. Idi awidak nga rakupen. Ala, Edgar. Sa ako bisituan na kinibibig na. I love you. Ala, pinarakom na kabatin. Hindi ka pinaggraduar. Ang graduar ako. Oo, di dito yung semestre. Graduate na ako. Gusto mo mabalinin, di ba? Mabalinin. Nagbanglo ka. Kaligdigos mo, di ba? Sika di ka pinagdigos. Man, kaligdigos ko mo. Oh my God. Nutoy, donek. Tanok ti balay. Anong brata kumanta? Dito at pag yan ang tatap na makakita ka na ta. Kahit mga dito ruwan, makakita na lumabas. Anong to brata nga rito nagtibalay? Oh my God. Simurot manong nimi, hindi adda kami tiwanag. Inrikap kong tiri daw sa ko inlak sa kuman inarakop ko. God, ang lakas lakayat mo nga dama pasama ka rata. Nagraduara ka pa eh. Kayat ko nga dama pasama ka rata. Ito. Wala. Ito ko nagtikwarto. Makan. Tamnod ako sunda. Oh my God. Mayat matmano. Tanong ko masaan na kayat. Saan ko masimuro? Hindi katay kong tarwatan na din. Impalubos naman. Hindi ko nagkata. Agpagpado nga nagkatin tarwatan. Hindi maarunggot niya. Alma. Nagbanglo ka. Nagpintas ka. Nakaimas ka. Manong nemi imbaglagin tinaladlado nga si Mangpet ni Tata Ardo. Takas tuwan iti pa ng tugtog na tinidawat. Edgar! Awan tulbek ko, apinlak mo. Edgar, anta katawanig. Mamidlag, tata, mamidlag. O, pindaw tala sa bitag sukat ko. Tata, ipintuata ko mapipit. Yung adan sa balay kong dawa eh. Nakita, adan ni Alma. Ay, kanya tinaramid ka. Nakadisturbo kayo, tata. Eh, nagloko kayo. Di ka pinagraduar. Graduar ako. Labindas mo tatno. Sardinganan ni Alan Sol. Namamon na siguro nga napasama ka na kami. Isardin na ito mga aram kang kuwana. Kung nakmamala ang balasan ko na sa mo pala kaya't ngaklonan ni Edgar. Ni amin Edgar tata. Biniglanak inarakop. Ako po namin kadwa na. Isa kami si Marek dito ay hindi man makapagkidkid. Amo na apa, hindi makapagkidkid. Lagit sabi ko matang kapay lang nagsiksikaw. Ya? Tapno rikas ta. At may sagana yung matlangang. Ano siya at iti apa nagpamilyayo. Hindi maamuan ni Alan manong nemi nga dan nagkinawatan mi kini Alma. Kastoon iti pa nang ipangtana kanyak man. Makita ka lang ni Tarwar mo. Anak mo nagbuting mo. Kasi tang rumuanak mo anong name yung panagbasa. Adala tamit balon ko. Sa akong to idulin. Itirawar ti eskwela. Tapos saan nga makikita. Kaya ito nagawid ak. Alak data nga armas manong name. Kaya mo dada. Pangloko ka niya. Kaya di may isa nga bigat. Manong name. Sinaad na. Adayo akpiti pagalang tilugan manong name. Ni, ada,
igamda pang or. Tinuwar ko man, balisong man. Sige, masadig kayo. Pang-or ka na kayo, balisong kanya. Takila balisong. Ha? Sumatig kayo. Masadig kayo. Dinarog ko mismo manong nemi ni alam ko ng timaray. Takrot! Tumaray ka matlagayam, gago. Kinlalaing kayo. Hoy, kato'y magaking kaalan. Ora anyat mapaspasama. Awan to ti mamagsina kada kami kini Alma. Para kanyak ni Alma. Di makadakes manong nemi nakirambol dagiti kakadua ni Alan agraman ken kuana. Iti maysa nga pasalaan manong nagagaraan da ni Alan manong nemi. Dandanin na tayo sunod. Kumusta ni Alan, lol? Tata? Dapat lang sa ospital, airport na lang. Awanay, narigat to makapagnan na dyan nga ubing. Parang nga ginagara dapat ang pang-ort sa ka na. Baga sa ka na, natatakyag na. Hanga di ulo na. Dahil niya, ito nagpatinggan, tita na tibiyag na. Nagbali ng inutil. Abos ta saan ang pakinanudan. Abot agbalbalog, tasadot, buong ti ulo, tigitagan na kengkuan. Dahil na. Di na saysayatin tata. Ngayon agbalin ng buong ti ulo da. Kaswandan to nga, balin mo na baldado. Awan nukat problema da ng tatatang. Hamat ka mga arwar. Hamat ka ng mga ibarkada. Ay, kita mong kadlayan niya at tibiyag. No kayat mo nga agsayaat ka, agsayaat ka. No kayat mo nga agbalin nga dakes ti masakbayap, kas kinialan. So nga, wag timang tulad kumakin ni Alan. Kanya kati kakadwana. No dikit sika. And ka, tirobeng nga tulatin niya. Iti likodan, ti adu kang panakiromen mo, sinarak mo, ti dana tibiyak mo, kat naidakdak ka ito. Madulat tamo ta pagkad data. Gasum ti ibang pangtanak ni Alan. Napagkadlat ta, gasum ta, bale, naminsan na kon, na binugbog. Alam mo, awan nito, kabutbuteng mo. Kabuteng mo. Kabuta, saanin nga makapagnapay ni Alan mo, may mga raot kang ka. Nagyaman na kinapod Diyos. Tawanin ito pagpagatak. Sapay ko matata. Talagang awanin. Talagang awanin manong nemi. Digad nagdradwarak. Kad nadaanak ti trabaho. Ada pa lugang kung nagubra manong nemi. Nakagatang ang asigot ti service ko. Idi, nagtulagan min kini Alma ti panagkalay sa amin. Manong nemi nagpanawagan ak ni Jilokar mi. Barbaring ang daumay ko na. Ngimawan, awan timay. Mabainda, tatilao tao nga inrumenda, at may saitan nga, mga obisina, ang mga big ti posisyon. Ni tata ador, manong nami, napigsamot pailaeng, o rin ang mga obisina akon, kanadan balay mi, abukod ka ni Alma, kanduat anak min, tumultulong kami ka ni Alma, iti trabaho, iti bangkag, iti talon, ay iti pagmulaan tinateng, ken pagtarak na. Na ito nga rod, ti pakasarita nga nangitundaan ti dana ti biag kaniak manong kalpasan nga pimanawak iti lugar. At dumanlat ta ti kiti pagkan ngam nalasatak amin di kitoy. Babayan ti panang tarabay ni Apo Diyos kaniak. Kahit kang kanayin ko yung daw-dawat, nasapay ko tagtultuloy ti panang tarabay ni Apo Diyos kada kami akat may kanmi tinaran niya masakbayan di kita anak. Ito yung nga agyaman nga pagkaya mo, Edgar. Thank you, Edgar. Ito yung buray mo, pakasalitaan. Di panakairumen mo, kaya naging kang nakadanon ka iti lugar nga nangidakdakan ti danaken ka. Nangidakdakan ken ka ti danatibiyag.